guys, good morning. Hindi ba yung picture? Video. Ay, daw sa video ni Ate Nishe. Yan na. Dito na kami sa Pangasinan. Po, good morning. Yes po. Taga na Racy na po. Ilan kayo lahat mo? 4 po. 4. Guys, dito na kami sa Kabawangan. Wait lang. Ayun siya. Ayun sila. Kabawangan Beach. The struggle is real. Ito yung dadaanan namin. Ibo, natutunghayan natin ang Deadpool. Kung saan kami ay tatalon mamaya-maya. Pag-iisipan muna namin ng mainit. Saglit lang. Sa tagal pa ibiyahe. Haler na po. Sa Bulinaw Falls 1. Ayan na siya. So 1 hour yung biyahe namin from Kabawangan Beach. Tapos nag-lunch lang kami somewhere. Napunta na kasi kami rin dati dito. 2018 yata yun. Doon kami sa kabila na daan. Sa may hagdan. Iba tong daan na to. So, dito na kami, may coffee kubo sila dyan. Ito na siya. May pakayak na sila, ganun. Tapos after nun, sa Bani mamaya. Tao? Turkey na sa Batar Beach. Napakainit mga sis. Ito isang bata enjoy na enjoy dito. Ang ginagawa mo dyan? Kaysa napakaganda ng sunset dito. Hi! Nandito na kami sa Bani. Hello. Hello. Hello people. Vloggers. Hello. And luluto kami ngayon at 12. Let's eat guys. Let's eat dinner. Dug na. Wala. Kamatis. Longga and good wings and pram. Meron kami special guest dito. Morning! Say hi! Hi guys! Mag-ano ka? Ano yan?
Kaya sila mga tulog at tambay ng mga gising. Dinner! May batang nangunguna na dito. Kain na tayo. Mukha na akong balutan. Nag-dive kami kanina. O, diba? Wang Oats! Here we come! Ito yung biyahe namin from Pangasinan. Ay almost 10 hours. Layo-layo yung biyahe ito. Guys, andito kami sa Bed and Bistro sa Bontok. Ito lang kasi nakita namin kainan. Tapos after no, biyahe ng 1 hour. Tapos naglalakad ata ng 1 hour ulit para makapunta sa Buscalan mismo. Ito na tayo. Safe and sound by the Java. Nice. Guys, andito na kami sa Bugnay, Tinglayan, Kalinga. See you after. Guys, ito na kami. Punta na kami kay Apu Wangud. Good luck sa amin. Ngayon ay 1 p.m. 1 hour lang daw yan. 1 hour daw to. Pero kay kuya daw 20 minutes lang. Let's go! Dahan-dahan! White shoes pa nga sis. Sige na. Sino ka dyan? So, number 40 kami sa pila. Sa tattoo kay Wang Earth. Tapos, number 7 pa lang yung tinatatuan niya ngayon. My gosh. Pass out ako eh. I'm here to go see Kuya, after ano daw? Pwede po ano daw? Ay, berata sa ano? Si Jose. Wala din milang ng Teresa na. Ikaw muna! Layo na nila. Oo, ikaw muna. Ikaw muna. Wala ko skill, babi. Couple goes. Si Gracia at si Eliang, sila yung 3 dots, sila yung allowed. True. Hindi ba alam yung iba mag-3 dots? Oo, sila na. Sila lang kasi allowed ang mag-3dots kasi sila ang sumisimbolo nun. Sila ng 3dots. Ito. Nagala Ate Grace. Ano pa ang pangalan ni Ate? Elyang. Grace, Gracia Palika. Sila yung dalawa sa 3 dots na signature. Sila lang ang allowed. DIY kayo. Sinong ano guide? Kaya Romy po. Ay, si Romy. Asan si Romy? Ba't hindi bumaba? Ate Grace and Ate Elyang.
Papasignature sila. Ganito. Ay, okay lang. Piano mo nga sarilo mo po. Alam pala. Ayun si Ate Grace. Ate ba natin siya? Joey, as Nasaan sila? dirty legs. Ano yung sabi ni Kuya kanina? Grandmaster rin. Si Papa ya Papa ya. Si Papa ya Papa. Joey, asi ila madara. They represented 3 dots. Sila apang Grace. Pakicture na lang tayo. Guys, kain tayo! Sarap! Dito kami mag-stay. Oo, umulan pa nga. Tapos ayun ang ulam ang pagkain namin. Shurp-shurap! Good morning, guys. Ang tsura ko, diba? Ang nagbog. Aga nang nakatulog kagabi mga 7:30 pa lang. Tulusak na sila. Ako mga 9, gano'n. So, nakapagpa-picture kami kagabi kay Apwang Old. Mga 6:30 na ata yun. Yung signature nilang tattoo, 150. Then yung design na tattoo is 400 to... Depende sa design na gusto mo. OC yarn. OC, yeah. Gusto niya pantay yung tattoo niya. Diyos ko lang. Hindi akong pantay. Hindi pantay. Alis na kami. Naka-duty na. Ay, gaga. Guys, blockbuster si Apo. Nag-overtime na nga kagabi. Sila. Guys, dun kami galing. Patok-tok na. Basic lang sa kanya. Yes, she survived! Buscalan. Itsura ng aakyat lang. Kami galing. Ayan. Ayun. Yung village na. Bye, Buscalan. Bye.